mapasama o mapabuti, alam mong ang Diyos ang siyang hindi ka magpapabayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga sabi ni Job, though he slay me, maski napatayin ako ng Diyos, sabi ni Job, yet will I trust in Him. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam mo niyo mga minamahal, kapag tayo po may karamdaman, sometimes, salita tayo ng salita, ay naku, ay masakit na yung tiyan, ay naku, masakit ganito, ay natatakot tayo mga minamahal. Amen? Amen? At doon, nawawala, nagkakaproblema tayo mga minamahal, bumababa yung pananampalataya ng bawat isa. Ang totoong nagtitiwala sa Diyos, amen, kaya anong bagay na nararamdaman mo, hindi iyon ang binabanggit mo. Ang babanggitin mo ay yung gusto mong maramdaman. Pananampalataya kasi yan eh. Nakikita mo mga minamahal, malaki ang problema mo. Ang laki-laki ng problema. Hindi yun parating sinasabi mo, laki-laki mo, wala akong pera. Hindi gano'n ang sinasabi mga minamahal. Ang sasabihin mo parating, ang Diyos ko napakalaki kaysa problema na yan. Amen? Kasi yun ang gusto mong mangyari. That is faith. Huwag mong banggitin yung maliit na problema. Tignan mo yung kakayanan ng Diyos magbigay solusyon sa mga problema na meron ka. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ni Job, mga binamahal, I will trust my God, but I will maintain mine own ways before Him. Maski na nandun na yung takot ko, pinatay yung aking pamilya, naubos ang aking kayamanan, ang mga kaibigan ko, pinagtatawanan ako, nagkaroon pa ako ng karamdaman mula ulo hanggang paa. Yet, I will make my ways, maintain mine own ways before Him. Hindi ako magbabago sa aking paglilingkod sa aking Diyos na buhay. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, tigilan mo na yung kung anong katatanong sa gusto mong sagot sa iyong problema. Amen? Ang gawin mo na lang, magtiwala ka sa Diyos. Or else, sasabihan ka ng mahal na Panginoon, ano ngayon sa'yo? Huh? Ano ngayon sa'yo? Ano magagawa mo? Okay? Kaya nga mga minamahal, do not seek for any answer. Ang gawin mo na lang, magtiwala ka sa Diyos na alam ng lahat ng bagay. Pumalakpak po tayo, napakalakas mga minamahal. Second, when God is silent, that doesn't permit us to turn away from Him. Alam po niyo mga minamahal, marami sa mga Kristiyano, kapag hindi nila nararamdaman ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay, umalis na sila. Tinan mo mga iglesia, mga Israelita noon. Nung si Moses, mga minamahal, umakyat sa taas, wala na sila makitang leader. Anong ginagawa niya? Bakit wala tayong leader? Gawa tayo ng baka sa ginto at sambahin natin, gawin nating Diyos. Because akala nila malayo na sila sa mahal na Panginoon. They go to other way. Amen. Amen. Sa tao, mga minamahal, sometimes ito po'y ginagawa nila na kapag tayo po mga minamahal ay malayo, mahal na Panginoon sa atin, lalo tayong aalis. Hindi ganon si David, mga minamahal. Tandaan niyo si David, sabi ko nga, pinagpala mula pagkabata mga minamahal. Pero nung dumating sa kanyang buhay, nakala niya mas mainam pa yung hindi maglingkod sa Diyos dahil nakikita niya mga minamahal ng mga tao. Mantaki mo, ang mga tao, mga minamahal, hindi naglilingkod pero ang kanilang ulam, fried chicken, siya naglilingkod, ni bigas panluto, wala siyang panluto. Di ba mga Kristiyanong ganyan? Amen? Kaya sometimes kinaiingitan niya yung mga taong hindi naglilingkod sa Diyos. Amen. Pakibasa mga kapatid, aklat ng awit, ang kabanata ay 73, verses 2 up to 4, and then italon sa 27 up to 28. Praise the Lord. Dito sa aklat ng mga awit, kabanata ay 73, talatay 2 hanggang 4, talon sa 28 hanggang 27 hanggang 28. Ito bang sinasabi? Ngunit tungkol sa akin, ang mga paa ko'y halos nahiwalay, ang mga hakbang ko'y kamuntinang nangadulas, sapagkat ako'y nanaghili sa hambog nang aking makita ang kaginhawahan ng masama, sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. 27, sapagkat narito, silang malayo sa iyo ay mga lilipol, iyong ibinuwal silang lahat na nangakikiapid na nagsisiwalay sa iyo. Ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Ginawa kong
aking kanlungan ang Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Kulang nang mapalakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ni David, mga minamahal, nainggit ako dun sa mga masasama. Hindi sila nagdumadalo sa Jesus Miracle Crusade, pero bakit ang sarap ng buhay nila? Ako dito, palakpak ako umaga-gabi, talagang tuyo wala. Amen? Sometimes nakakarinig tayo sa mga Kristiyanong ganyan, mga minamahal. Kinaingitan natin kung anong karne kinakain ng mga Kristiyano, hindi Kristiyano, mga minamahal. Amen? Huwag ka mag-alala, kapareho mo si David, nakakaisip din ng ganyan. Amen? Pero hindi yun dahilan. Ang sabi niya, muntik akong. Tingnan niyo, mga minamahal. My feet were almost gone. My steps had well nigh slipped. Grabe na tulas na, muntik ako nawala. Bakit? Kinaingitan niya kasi yung mga kalalagayan ng mga taong di naglilingkod. Sabi, mas maganda na yata hindi maglingkod. Amen? Pero nalaman niya, mga minamahal, na sa bandang dulo. Kaya nga ang sabi niya sa 27, sabi niya, for lo, they that are far from thee shall perish. Silang lahat, magkaroon man sila ng napakaraming kayamanan. Sa bandang dulo, kung impyerno ang punta nila, walang silbi ang kayamanan nila. Amen. Kung lahat magkaroon man sila ng fame, magkaroon man sila ng napakatataas na mga posisyon sa buhay, ang gaganda man ng kanilang bahay, magkaroon man sila ng napakaraming sasakyan, kagrabing mga katuwaan sa buhay, kumpleto sila, pero bandang dulo, ay hindi sila naglingkod sa ating mahal na Panginoon, babagsak sila doon sa impyerno. Kaya ang sabi diyan, they shall perish. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, that thou hast destroyed all them that go whoring from thee. But it is good for me to draw near to God. Isa mabuting bagay sa akin, bagamat hindi ko nararamdaman ang aking Diyos. Para bang malayo siya, parati akong lalapit at lalapit sa Kanya. Malamaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sino dito, mga minamahal, na bagamat ang dami-daming problema ay patuloy dumadalo at nagpupuri sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Wala na tayong ibang maiiyakan. Diyos na lamang meron tayo. Amen? Because we know that God listens. Kaya nga sabi, it is for me to draw near to God. At doon ko isasaysay. And I will put my trust in the Lord that I may declare all thy works. Ibig sabihin, mga minamahal, ang mga nagawa ng Diyos sa ating pumabuhay kapag dumarating yung oras na parang malayo ang mahal na Panginoon, gawin mo, lumapit ka sa Diyos at alalahanin mo ang kabutihan na tinanggap mo sa ating mahal na Panginoon. And that is the only way for you to fight na sinasabi mong, hindi ko nararamdaman ng mahal na Panginoon. 1, 2, 3, na patotoo habang ikaw ay umaawit, mga minamahal, mararamdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, dahilan kung bakit ito po'y ang mga Kristiyano ay nag-aaburido kapag may mga oras ng problema o may mga trial sa buhay. Dahil sa mga bagay, at ating basahin, mga minamahal. Ito pala ating ginagawa natin, mga minamahal. Deuteronomio, ang kabanatay 8, talatay 2 hanggang 5. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Aklat ng Deuteronomio, ang kabanatay 8, talatay 2 hanggang 5. Amen. Deuteronomy talatay 8, kabanatay 8, talatay 2 hanggang 5. Ito po sinasabi. At iyong aalalahanin ang buong paraan na ipinatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong 40 taon sa ilang. That's right. Upang kanyang mapangumbaba ka at subukan ka na maalaman kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong gaganapin ang kanyang mga utos o hindi. At ikaw ay pinapangumbaba niya at pinapagdamdam kanya ng gutom at pinakain kanya ng mana na hindi mo nakilala, ni nakilala ng iyong mga magulang, upang kanyang maipakilala sa iyo na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao,
kundi sa bawat bagay na nagbumula sa bibig ng Panginoon. Ang iyong suot ay hindi na luma sa iyo, ni hindi namaga ang iyong paa nitong 40 taon, at iyong pagmuni-muniin sa iyong puso na kung paanong pinarurusahan ng tao ang kanyang anak, ay gayon pinarurusahan ka ng Panginoon mong Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po'y dumaranas ng pagsubok sa ating po mga buhay, problema, whether trials man yan, mga minamahal, sometimes pinagtatawanan na tayo mga tao, para natin wala silbi, mga tao, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng Biblia, akala natin mga minamahal nilayuan na tayo ng mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, yung oras na yan, ang tanging mong gawin, thou shall remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness. Ang gawin mo, alalahanin mo yung mga natanggap mo na sa mahal na Panginoon. Cancer mo pinagaling. Amen. Yung problema, nakita niyo sinasabi natin mga minamahal, kung mayroong book of remembrance, ang kalangitan mga minamahal, meron din tayo dapat book of remembrance of all the blessings that we receive from God. Kaya tayo nahihirapan mga minamahal kapag tayo nagpapatotoo. Hindi natin nililista. Alam niyo, napakahalaga, may notebook tayo. Notebook, itong parang na ito yung aking patotoo. And then one time, kapag medyo very dry ang buhay mo, subukan mong balikan yan. Ano pang ginawa sa akin ng Diyos noong 1998? Ano pang ginawa sa akin ng mahal na Panginoon noong 1992? Mababasa mo lahat doon, mga minamahal. At sabi niya, kapag yung naalala ang lahat ng kabutihan ng mahal na Panginoon, mga bagay na hindi mo na naipapatotoo, dahil sa dami ng natanggap mong pagpapala, ang sinasabi ng Biblia, maaalala mo na ang Diyos hindi ka pala iniwanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ka, pakiramdam mo ay malayo ang mahal na Panginoon because ang sabi niyan, to humble thee. Tumataas na kasi ang ere ng Kristiyanong pinagpala ng Diyos eh. Amen? Dati-dati, kapag bisikleta, masaya na siya eh. Pero nung nagkakotse, na-flat lang ng konti yung kotse, ayaw na yung dumalo. Bakit? Flat kasi ang kotse ko eh. Pero nung wala pa, bisikleta, tuwan-tuwa yan, makakadalo yan. Naglalakad pa nga eh. Amen? Kaya kasi, tumataas na ang ere ng Kristiyanong pinagpapala na mahal na Panginoon. Kaya mo nararamdaman, para malayo ang Diyos sa akin. Kasi gusto niyang ipalama uli sa iyo na ang lahat ng meron ka, mayroong nagbigay niyan. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen? To humble thee. Magpakumbaba ka. Balikan mo yung dati mong ginagawa. Huwag yung puro kayabangan ng utang ng Kristiyano pinagpala. Amen? Kaya ka pinagpala para mapasalamatan ng mga tao na nakakakita sa iyo. They will glorify the Father nang makita niya, ay maganda palang maglingkod sa Diyos. Pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi diyan, to humble thee and to prove thee. To know what was in thine heart. Kaya gusto niya malaman na ano ba talaga nasa puso mo. Kapag ako ba ay wala sa iyo, mananatili ka pa rin ba na magiging anak ko? O masasabi mo, I love you Jesus pa rin? Kapag medyo nandyan ang mga problema at akala mo malayo ako sa iyo? God wanted to know what is in our hearts. Amen. Amen. Kaya yung mga taong kapag dumanas ng pagsubok at lumayas, ayaw na, then the Lord will know what is in their heart. Kaya tayo nandito mga minamalay, hindi lang dahil sa pagpapala. Hindi tayo nandito nagkakasama-sama dito ay hindi para sa kagalingan lang. Tayo nandito upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Pero maraming taong ipinagpapalit ang kaligtasan dahil sa anumang milyon ang kanilang nakikita. Amen? Kaya God wanted to know what is in our heart. Whether thou would keep His commandment or not. Oh, clear yun ha? Amen? So kaya lumalayo, mahal na Panginoon, akala mo iniwanan ka na to know kung magiging tapat ka pa ba sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tandaan mo, sabi niya, and He humbled thee and suffered
thee to hunger. Nagutom ka, feed thee with manna, which thou knowest not, neither did thy father know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord. Thy raiment wax not old. Hindi nawala yung, mantaki mo, 40 years of travel, amen, journey, pero hindi man lang nasira yung kanilang panyapak. Oh? Walang bilihan ng tsinelas doon sa wilderness. Pero hindi naubusan ng tsinelas sa mga anak ng Diyos. Bakit? Ipinakita niya gaano kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Number 3, mga minamahal, when God is silent, just listen and wait for Him to speak. Amen? Amen. Kindly, 1 King chapter 19, verses 10 up to 13. Kindly. Aklat ng mga unang hari, Kabanata 19, talatay 10 hanggang 13. Ito pang sinasabi, at sinabi niya, ako'y naging totoong marubdob dahil sa Panginoon, sa Diyos ng mga hukbo, sapagkat pinabayaan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan, ibinagsak ang iyong mga dambana at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. At ako lamang ang naiwan at kanilang pinag-uusig ang aking buhay upang kitlin. At kanyang sinabi, ikaw ay yumaon at tumayo ka sa ibabaw ng bundok sa harap ng Panginoon. At narito, ang Panginoon ay nagdaan at bumuka ang mga bundok sa pamamagitan ng isang malaki at malakas na hangin at pinagputol-putol ang mga bato sa harap ng Panginoon. Ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin, at pagkatapos ng hangin ay isang lindol. Ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol, at pagkatapos ng lindol ay apoy. Ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay isang marahang bulong na tinig. At nangyari, nang marinig ni Elias, ay tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang balabal at lumabas at tumayo sa pasukan sa yungib. At narito, dumating ang isang tinig sa kanya at nagsabi, ano ang ginagawa mo rito, Elias? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, napakahalaga nung small voice na yun. Pinag-aralan na natin yan in previous topics natin mga minamahal. Amen. Ang mahal na Panginoon, kapag siya tumatawag o tumutugon sa panalangin, in a small voice. Amen? Amen? Dito mga minamahal, problemado si Elijah mga minamahal. At ang tanging, sabi niya, sa kulog, sa apoy, sa lindol, wala akong naririnig, wala akong nakikita ang Diyos. Sabi niya. Pero pagkatapos ng apoy, sabi niya, narinig niya ang munting, in a small voice. Yung marahang tinig. Amen? Doon nagkalma si Elias at ang nangyari doon mga minamahal, sige, back to basic uli. At sa kanya narinig, Elias, ano bang ginagawa mo dito? Wala pa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, kapag tayo na po ay nagraratel at aburido na tayo mga minamahal, wala na tayong oras para pakinggan ang tinig ng Diyos. Amen. Amen. Tandaan niyo mga minamahal, kapag tayo po'y nasa sadlak sa isang pagsubok, sa isang problema, hindi mo kailangan mag-rattle. Amen. Hindi mo kailangan magpanik. Amen. Ang kailangan mo lang, tumigil at pakinggan ang tinig ng Diyos. Amen. Amen. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ating basahin dito sa aklat ng Exodo, ang Kabanata 14, talatay 13. Just last 2 verses. Ganito pong sinasabi. At sinabi ni Moises sa bayan, huwag kayong matakot. Tumigil kayo at tignan niyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata mga minamahal, kaya pag tayo po mga minamahal ay may problema, parati tayong sinasabihan ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord. Ito parati ang gawin natin mga minamahal.
Amen? Kapag may problema ka, natatakot ka, mayroon kang akala mo hindi mo na masolusyonan, makukulong ka na, kaya ikamamatay mo na, sige lang. Pero ang sinasabi ng Biblia, kasi we cannot concentrate and relax because of fear. Amen? Amen? Hindi ka makapag-relax, hindi ka makapag-concentrate kapag ikaw ay takot na takot sa iyong buhay. Amen? At sabi diyan, we don't hear God's message due to our worries. Kapag tayo nagwo-worry, hindi natin mapapakinggan even that small voice. Kasi anong nangyari? Takbo, proan to, kung saan ka pumunta. Kapag may utang ka, instead na magbigay ka, ang gagawin mo kay Bombay, kay TSPI. Amen? O, ibig sabihin, palubog na. Kaya nga TSPI, hindi naman yan tulay sa pag-unlad eh. Tulay sa paglubog yan eh. Amen. Oh, sorry sa mga merong TSPI dito, pero katotohanan ng katotohanan yan. Amen. Amen. Ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay may utang, magtiwala ka sa Diyos, may kapangyarihan ng Diyos, tumugon sa iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Patunay, ako. May 50,000 na akong utang, walang trabaho, hindi ko pinagmamalaki, yung pinagmamalaki kung pagkainihin ako, walang nagawa. Yung aking mga magulang, walang binigay sa akin. 50,000. Wala akong ginawa, nagtiwala ako sa mahal na Panginoon, nabayaran ko ang utang in a miraculous way. Bakit? Totoo ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At may bonus pa. Lahat ng meron kami ngayon, all of that, lahat bonus yan. Amen? Basta't sabi nga, ang sino man magtiwala sa mahal na Panginoon, hindi kailanman ipapahiya ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And when time of panic, kapag tayo po'y nagpapanik, mga minamahal, we do much talking and walang panahon para manood sa kapangyarihan ng Diyos. Bla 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 bla. Daldal tayo ng daldal. Amen? Sasabihin na natin mga minamahal, 100 ang binanggit ng preacher, ikaw 3,000 na salita. Mas maraming salita mo kaysa doon sa pinapakinggan mo preaching. Amen? Kasi we do much talking. Bakit? Nagrarattle ka na kasi. Pero ang sinasabi ng Biblia, fear ye not. Huwag kang matakot kapag may problema ka. Stand still. Pwede ba manahimik ka na lang muna? Kalma lang. Amen? And see the salvation of the Lord. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, ano ngayon sa'yo kung sabihin kung siya'y mabubuhay hanggang sa aking pagbabalik? Wala ka namang magawa eh. Kaya anong gagawin mo na lang? See the salvation of the Lord. Kung may utang ka, bantayan mo kung paano mababayaran yan. Amen? Kung mayroon kang problema, mayroon kang kamamatay na karamdaman, bantayan mo na lang. See the salvation kung paano ka pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Ang ating Nanay Liling Estrada, 1985. Cancer of the brain. Ibig sabihin mga minamahal, mamamatay na. Pero bakit buhay pa rin hanggang ngayon? See the salvation of the Lord. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating kapatid sa may Asigan, Pangasinan. Kitong ang pamilya. Sila po, mga minamahal, ay talaga nga pinagdidirian ng buong barangay dahil ketong ang kanilang karamdaman. Noong nagkaroon ng krusada, dumalo ang ating mga kapatid. Mainit! Sige lang! Pinapawisan. Pero kitong, pero nung ba sila mabautismoan, mga minamahal, pagkatapos mabautismo, nagtataka siya, sino kayo? Hindi ko kayo kakilala, pero hindi kayo nandidiri sa akin. Kasi nung hawakan mga minamahal, kitong makikita mo, sorry sa mga kumakain, makikita mo tumutulo ang mga nana. Amen? Pero kung ikaw ay grabing pagmamahal ang pwede mo siya at naniniwala ka na ang Diyos mo kayang pagalingin ang ketong niya, hindi ka matatakot dahil ang Diyos mo ay makapangyarihan. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Pagkatapos ng bautismo nung siya tumayo mga minamahal, after 1 week, bumalik ang pamilya, nagpapatotoo, sila ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Bakit? Sapagkat they want to see the salvation of the Lord. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, in moments na kung saan malayo, mahal na Panginoon, pakatandaan mo, yan ang oras na napakalapit sa iyo ang Diyos. Amen? Sa oras na ang mahal na Panginoon, akala mo iniwanan ka, yan ang oras na nanonood siya sa iyo.
Yan ang oras na pinagkakatiwalaan niya ang kakayahan mo. Parapan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang oras, mga minamahal, na alam niya, sasabihin niya kay Satanas, Satanas, nakita mo ba yung anak ko dun sa baba? Hindi ba yan ang ginawa niya kay Job? Amen? Na siya ay tapat. Amen? Kaya niya pinaubaya because buong-buo ang tiwala ng Diyos kay Job. Amen? Kaya kapag naraman mo sa oras na ito, akala mo pinilayoon ka ng mahal na Panginoon, that's the time na show up ka, mag-showcase ka. Dahil yan ang ipinagkatiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Pinagkakatiwalaan ka ng ating mahal na Panginoon. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang tumigil. Amen! Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, okay lang manlupaypay. Amen? Tao lang tayo. Pero huwag kang manatili sa panlulupaypay. Pilitin mong tumayo. Kapag ikaw ay nakatayo, ibalik mo ang dati mong ginagawa para mag-glorify ng tao ang ating mahal na Panginoon. Huling talata, mga kapatid, dito sa Aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 31, talata ay 8. Amen. From the book of Deuteronomy, chapter 31, verse 8. Beloved instrumentalists, please. Dito po sa aklat ng Deuteronomy, kabanata 31, talata 8, ito pong sinasabi, at ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Siya'y isa sa iyo, hindi kanya iiwan, ni pababayaan ka. Ikaw ay huwag matatakot, ni manglulupaypay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So lahat ng mga Kristiyano ngayon, ang daming takot sa buhay. Amen? Amen? Meron yan, normal yan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, when you feel that God is far from you, that is the time that God is so close to you. Yan ang oras ng mahal na Panginoon ay napakalapit sa iyo. Dahil buong-buo ang tiwala niya. Amen? Remember Lazarus? Sinabihan siya ni Martha, mahal na Panginoon, ang iyong kaibigan na si Lazarus, may sakit, punta ka. Na-late ang mahal na Panginoon, dumating siya doon 4 days after na siya nilibing na. Amen? Pero 4 days man siya na late. Hindi pa rin siya late. It is still the best time. So all we have to do is to trust our good God. Pagtiwalaan natin ang ating mahal na Panginoon, whatever situation na meron tayo, and He will never fail us. Tayo po natin tumayo, mga minamahal, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Dati ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kailan naman damdamin nila, hanggang kailan ba sa aking puso na dumating ang pagmamahal na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw ang bigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Amen. Praise the Lord. Ang sagot sa aking dalangin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wala na iba. Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa iyo ko ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Amen, Pistro. Isa ng pamami na mahal. Hallelujah. Dati ako ay parang nag-iisa,
Kahit mayroon pang mga kasama, kailangan naman damdamin nila. Praise the Lord, hallelujah. Kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang bigay ng pansin, ang tanging ng mahal sa akin, ang sapat sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay Inalalaman ko na sa iyo ako'y ay may halaga. Oh, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. oh Jesus, ikaw lang bigay ng pansin, ang tanging Give it to us, Jesus. mahal sa akin. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Amen. Mga minamahal, when God is silent, kapag tahimik ang Diyos, hindi ibig sabihin wala siyang ginagawa. Sabi nga ng Biblia, bago pa tayo dumating patungo dun sa kanyang ipinangako, lahat ng mga hadlang winawalis, inaalis ng kanyang mga anghel upang sa paglakad natin hindi tayo mapapahamak, hindi tayo mawawala ng anumang buhay. So when God is silent, hindi ibig sabihin wala siyang ginagawa. Sabi ng awitin, oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Sing it from the bottom of your Ang heart. sagot sa aking dalangin, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. wala nang iba, Amen. Jesus, Praise the Lord. ngayon ay nalalaman ko na Amen. Praise the Lord. sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala Pwede ba? kita. Hinaan ng instrumento. Awitin natin ito sa ating mga labi mismo. Oh, Jesus, Ikaw lang bigay ng pansin,
ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nakilala kita, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. oh Jesus, ikaw lang ang bigay ng pansin. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang tanging nagmamahal sa akin, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. sagot sa aking Hallelujah, hallelujah. wala nang iba, Jesus, Praise the Lord, praise the Lord. ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Amen, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Let us pray. Heavenly Father, salamat po. Hindi ka napapagod nakinig sa aming mga dalangin. Maraming salamat, mahal na Panginoon, at naiintindihan mo kami. Alam mo mga kahinaan namin. Alam mo mga pagkukulang. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Pero alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Ikaw ay Diyos na mahabagin. Ikaw ang Diyos na aming matatawagan. Sa oras na ito, mahal na Panginoon, humingi kami kapatawaran. Sa mo nasumpungan kami iyong mga anak. Sa aming mga pagkakasala sa iyo. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tinadalangan din namin sa iyo. Aming mahal na pastor, kanyang karamdaman, kung meron siya naramdam sa oras ito, pagalingin mo. Aming bilabador ni preacher. Aming mga kapatid na nasa panig ng karamdaman. Alam namin ikaw, ang Diyos na nagpapagaling. Sa oras na tinitiwala namin sa iyo lahat ng ito. Sa iyo, pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Sa ating mga kanyang panalangin, mga minamahal. Kung tayo po yung may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas, walang tayo po magtiwala sa mga Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalpis sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan na gawa ng kaaway sa oras ito. Sa panalangin na aming ginagamit, Member Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po maminamal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, mga gawa ng kaaway kasaut in Jesus' name. Lahat leukemia kasaut in Jesus' name. High blood kasaut in Jesus' name. Diabetes kasaut in Jesus' name. We by the power of darkness, mga panlulupay-pay kasaut in Jesus' name. Pagkababagis sa iglesia kasaut. In the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness. In the mighty name of Jesus, kasaut. In Jesus' mighty name. Amen and amen, amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Glory. Napakasarap damhin ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, parati kayo po'y dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Sapagkat sabi ko sa inyo mga minamahal, every day is a blessing in the eyes of the Lord. Kaya po mga minamahal, tayo po parating dadalo. Ano natin po mga minamahal ng mga bisita. Kaya kayo po'y lubos sa pagpapalain, sigurado yan. Tayo po natin tumalon, mga minamahal, 3 beses. At tapos, our voices, let us shout, hallelujah, praise the Lord. Tatalon tayo mga minamahal, huwag mag-aalinlangan. Amen. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagkasalita ng Diyos. At narito tayo po nagdako sa ating pong announcement. Narito ang ating beloved elder, Brother Alvin. Amen. Pangunahan po tayo sa ating pong mga announcement. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Meron po ba tayong baguhan, mga minamahal? Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang banal na salita at patuloy na pagpapadama ng kanyang matamis at banal na presensya sa bawat isa sa atin. Amen. Meron po ba tayong bisita, mga minamahal? At kung wala po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen? At sa kapintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen? Ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay. Sa atin pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, Facebook, at YouTube, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At kung may bisita po, welcome na welcome po kayo sa gawa nating pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa announcement. Praise the Lord. Puri pong ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hindi po muna tayo kukuha ng special offering. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. 3 times a week po mga minamahal ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Barangay Baybay Mamarlao. Amen. Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:00 ng hapon. Tuwing araw ng Biyernes, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, 9:00 ng umaga magsisimula at matatapos po ng 3:30 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? Sa mga baguhan, patuloy lamang po tayo, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay nakukuha sa patuloy sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? 5 piso, 10 piso. Huwag po natin kalimutan, ihulog po dyan sa information para po sa TV program at radio program. Amen? At huwag po tayo mga minamahal, amen, umabsent. Bilin ang ating dearly beloved parents in the Lord sa mga nagnanais ng langit, mga minamahal, amen. Sa mga nagnanais ng langit, gustong ma-rapture, mapasama sa rapture of the church, mga minamahal, huwag po tayong a-absent ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At meron din po tayong Bible study sa lugar ng Tibag, mga minamahal, amen.
Dito po sa diyan po sa Binitis Residence, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Martes yan, mga minamahal, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. At kung meron po tayong katanungan, mga minamahal, huwag po tayong mag-atubili, mag-alinlangan, o tayo po ay matakot, mga minamahal, amen. Lumapit lamang po tayo sa luhuran, sa mga beloved brothers, sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Noy, amen. Dito po, at sa mga beloved sister, doon po sa information, sa ating pong beloved sister Divine Year, praise the Lord, at mag-akay po tayo, mga minamahal, amen. Ating dalhin, ating mga katrabaho, kaibigan, ating mga loved ones, mga minamahal, sapagkat malapit na pong dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Malapit na po, mga minamahal, amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, may TV program po pala tayo, mga minamahal. Sa tuwing araw po yan ng Sabado sa channel PTV4, mga minamahal. 11:30 ng gabi ng Sabado, mga minamahal, hanggang alas 12:30 ng madaling araw ng Linggo. Yan po, mga minamahal. Antabayanan po natin yan, mga minamahal. Ang nangangaral po dyan, mga minamahal, walang iba kundi ang ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? At kung wala na po, mga minamahal, tayo na po ay tumayong lahat. At sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tumayo na po tayo, mga minamahal. Amen? Ang mga tunay na anak ng Diyos, nasa harapan, mga minamahal. Amen? Okay. Tumayo na po tayo, mga minamahal. May baguhan? Amen. Praise the Lord. Alalayan po natin sa mga beloved na mga beloved choir, paki-assist lang po. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, sa mga minamahal naming mga bisita na magiging kapatid sa mahal na Panginoon, kayo po ay pinagpala sapagkat alam namin ang mahal na Panginoon mismo ang siyang nagdala sa inyo dito sa tunay na iglesia ng Diyos. Kayo ay saksi ngayon, amen, kung paano kumikilos ang mahal na Panginoon sa buhay ng bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Inyong narinig ang mga patutuo ng kanyang dakilang matanda kababalaghan at himala na katuparan ng ipinangako ng mahal na Panginoon sa Biblia. Kung ibigay mo ang iyong buhay sa Kanya, isuko ang lahat sa ating mahal na Diyos, ikaw rin ay Kanyang pagpapalain. Amen? Ito po, mga minamahal, ito ang mga reglamento o susi ng kaligtasan. Kailangan mo ang 4 na susing ito upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at maging tagapagmana ka ng walang hanggang buhay. Amen? Una ay pananampalataya. Kailangan sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nagpahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos at wala nang iba, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Ang pangalawa ay pagsisisi. Kailangan pagsisihan mo ang lahat ng iyong kasalanan at iwanan ang makasalanang buhay na hindi mo na kailanman babalikan pa. Kapag nakita ng mahal na Panginoon na nais mo ng totoong magbago upang maging banal at matuwid, tutulungan ka niya. Ang pangatlo ay ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Ito ay nasa mga gawa 2:38. Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen? Ito ay hindi pagsanib sa isang bagong reliyon o sekta. Hindi po. Ito ay pagsasakatuparan ng sinasabi ng kasulatan kung anong ginawa ng mga apostol 2,000 taon na po, mga minamahal, ang lumipas. Isasagawa natin ang bautismo sa tubig pagkatapos ng ating gawain. Amen? Praise the Lord. May mga awit, amen, aalay po sa, aalalay po sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi maway, mga minamahal. Amen? Huwag po kayo mag-alala sa inyong isusuot sapagkat meron po kayong isusuot upang hindi mabasa ang iyong kasuotan. Amen? At ang pang-apat ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang magbabautismo sa iyo, ang kanyang banal na Espiritu. Kung nakita niyo po yung mga nagtutumbahan kanina, talagang nanginginig na parang nakuryente ng ilang libong bultay. Yan po, mga minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo. Praise the Lord. At
Amen. Praise the Lord. At bilang tanda ng pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, atin pong itaas yung ating dalawang kamay. Itaas po natin ang dalawang kamay po, mga minamahal. At sumunod po sa maiksing panalangin po ito. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Walang matuwid, wala kahit isa. Subalit ang mahal na Panginoon ay mayaman sa kahabagan at handang magpatawad kung tayo lamang ay magpapakumbaba sa Kanyang harapan. Amen? Sundan po ninyo ako. Dakila't mapagpalang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay isang taong makasalanan, at ako po'y nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala sa iyo mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi po ako ng kapatawaran sa iyo, Ama. Tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Maglilingkod na po ako sa iyo mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulungan mo po akong masunod ang iyong banal na kalooban. Iniibig kita, mahal na Panginoong Hesus. Pumasok po kayo sa aking puso na marumi sa kasalanan at hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo nang dahil sa akin. Sa pangalan ni Hesus, aking dalangin. Amen. Praise the Lord. Kami na po ang mananalangin. Praise the Lord. Opo, mapagpala naming Ama, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin ng aming minamahal, ginagalang na mahal na Pastor, Evangelista Weldy Estrada Almeda, ang iyong huling propeta. Salamat po sa mga kaluluwang ito na taos sa puso nga tumanggap sa iyo. Patawarin mo po siya at isulat mo po ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Gawin mo po siyang tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa at katotohanan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Iligtas mo po siya, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po siya hanggang sa iyong muling pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin sa matamis, makapangyarihang pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Pwede na po tayong maupo, mga minamahal. Subalit hindi po dito nagtatapos, mga minamahal, sa pagtanggap ng 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? Magpatuloy po tayong maglingkod na sama-sama sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa kanyang muling pagbabalik, sapagkat ang magtiis hanggang sa wakas ang siyang magliligtas at magmamana ng buhay na walang hanggan. Magpatuloy po tayo, mga minamahal, amen, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo na po, mga minamahal, ay dumako na po sa closing prayer. Praise the Lord. Kung wala na po, mga minamahal, tayo nakalimutan. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapis. Tayo na po ay tumayo, mga minamahal. At sa mga nais pong dumalaw po, mga minamahal, sa ating beloved Nanay Christy, mga minamahal, sa Quezon Boulevard po, mga minamahal. Malapit po sa boundary ng Terese, yung kanilang bahay, mga minamahal. Amen? Pwede po tayong magpasama, mga minamahal, sa mga nais dumalaw, mga minamahal. Amen? Ang kanilang libing po sa araw ng Martes, mga minamahal. Amen? Sa mga hindi pa po nakadalaw, pwede po tayong dumalaw, mga minamahal. Amen? At narito po, mga minamahal, ating beloved na Brother Jan Aquino, upang tayo po ipangunahan sa closing prayer. Praise the Lord. And First God, tayo manalangin yan sa pagtatapos si First God. Dahil mapagpala po ng Ama Diyos, mapagpala sa Panginoon Jesus, kami nagpupuri, nagpasalamat sa matagumpay ng gawain na natapos mo na pa Jesus. Maraming salamat po sa aming pag-MC, kayo opening prayer, halo, pagkabit ng mga Jopol Solim Song, na nariyan, halo, kumilos ka sa aming kaligtaan. Maraming salamat po sa matamis sa mga presensya, haleluya, sa mga buhay na patutungan mga kapatiran, haleluya, sa awitin ng mga different choir, malapay Jesus, na muli kang kumilos sa aming kaligtaan. Maraming salamat po, malapay Jesus, haleluya. Lalo sa malapay sa pagbibigay na dito kami tinuruan na magtapat, malapay Jesus, haleluya, sa pagbibigay na dito kami pinagpapala na higit pa sa aming mga inasama, mapagpapala mo rin salamat po, malapay Jesus, lalo tigit ang nangaral ba na salita, umangko po sa aming nagugutom pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, maraming salamat po, malapay Jesus, haleluya, sa aming baguhan na nariyan dumalo sa mga oras doon, na ibinunga mo malapay Jesus, maraming salamat po, malapay Jesus, haleluya, at minsan pa kung paano kami iningatan, pinating malhati sa balgawan, ganoon din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay mo bawat isa
sa amin, ngunit ang kapangyarihan at pag-ibig ay manatili sa amin, malapay sa muli kami idako sa dakong ito, malapay sa narin haliya sa muling balagawain ng Wednesday service, malapay sa narin haliya, taglay kalakasan na mumula sa iyo upang kami makatipon-tipon haliya. Itong aming samat dalangin, sa unat pala yung ganang pasyon, si pray, hallelujah, praise the Lord.